Hi guys! Rhaze here! Welcome back to my channel. Today, ipapakita ko sa inyo guys yung mga nabili ko sa Sydney. I know, sobrang tagal na namin pumunta ng Sydney. Ngayon ko lang talaga siya. Like, ngayon lang ako nakahanap ng time na umupo dito para i-film itong mga to. Itong mga plastic na to, it's been here for weeks. So, kailangan ko na siya i-film para ma-put away ko na. And I will be having a giveaway in this video as well. So, as you guys can see, I have a new watch. I think it's pronounced as Yode. Hindi ako sobrang mahilig magsuot ng watch. Pero, this one I have been wearing a lot lately. Kasi lagi ko nakakalimutan yung watch. Like, hinubad ko siya before ako maligo. Tapos pagkatapos ko maligo, nakakalimutan ko na siya. Kasi parang hindi ako sanay na meron akong watch like all the time. Pero ito, I have been wearing everyday. Minsan nakakalimutan ko siya, but most of the time, I'm wearing this. I love this, you guys. The quality is really good. Ito actually yung second na Yode watch ko. And it looks like that. Meron siyang gold hardware and then the wood, obviously. And the clasp is just great quality. I love this watch. So it actually came in this package here. I received two watches. One for me, which is this one here, and then one for Danny Boy. Ang ganda ng packaging nila, guys. Wood box like this. It's magnetic as well, which is great. And then, ito yung kay Dan. Sobrang ganda nito, guys. Look at that. Sobrang social niya. And maganda, sobrang gustong-gusto to na Dan. I told him na suotin mo na yan, pero sabi niya parang pang special occasion yan kasi ang ganda-ganda. Packaging comes with the watch pillow, card, hashtag Yode watch, pamphlet ng watch. And oh, it comes with this as well. It's a finishing oil na pwede mong panglinis sa watch mo. And then it comes with ganito din na panlinis din ng watch mo. Sobrang ganda ng mga watches, guys. Like, yung isang Yode watch ni Dan, that's the watch he wore in our wedding kasi he loves it so much. And I do as well. So Yode watch is having a giveaway as well, you guys. You will win $180 worth of store credit. I will leave the details of the giveaway below. You will also get $25 off if you use my code. It's simplyrhaze. Again, all the details will be below. Now onto the haul. So I'm gonna start with, okay, you know what? Magsa-start ako dito. Hindi namin ito nabili sa Sydney, pero during the Filipino Fiesta, nagpunta kami sa Big W kasi malapit lang siya doon. And then meron akong nakita, guys. If you watch my vlog, nakita nyo na meron silang clearance rack na like lahat $2. Sobrang, ay naku, ewan ko na lang talaga sa mga sale dito. Hindi ko talaga kinaya yung mga sale. $2 lahat. Pinigilan ko talaga yung sarili ko, guys. Kasi sabi ko, hindi na talaga ako bibili. Kasi sobrang, isang luggage lang puno. Pasalubong lahat. Wala na. Paano na yung mga damit ko, you know? So, pero, I saw this and ang ganda. $2 lang. And sabi ko, magugustuhan niya ng mga kapatid ko. So, I'll buy it. So, look at that. Ang ganda. Sobrang ganda ng quality. And then, meron pa niyan. So, sabi ko, like, you know, it was originally $15 as well. So, like, why not? And then, meron pang isa. Ito, $2 din to. Nakita ko lang siya. And sabi ko, oh, $5 actually. $5. Okay lang. 000. Ibibigay namin to sa magiging anak ng kambal ni Dan. Kasi, malapit na siya, mga anak. Ang dami-daming bata sa mundo. Itong mga ipapakita ko, ito na talaga yung sa Sydney. To be honest with you guys, hindi ko na alam kung anong mga laman nito. Kasi nakalimutan ko na tagal. Ay! Okay. Nagpunta kami sa Paddy's Market. Kung pupunta kayo sa Sydney, puntahan nyo yung Paddy's Market. Yung mga nagbibenta dun, mga Asian, hindi ko sasabihin Chinese kasi baka Malaysian sila, baka Indonesian sila. Pero Asian usually yung mga nagbibenta dun. And sobrang mura lang nila compared sa, like, you know, kapag bumili ka sa mga souvenir shop. Anyway, nandito siya. So, sinabi ko kanina, hindi ako bibili. Pero nung nasa Paddy's Market kami, obviously, mga souvenir siya, ganun-ganun. So, parang, like, given na, nabibili ako ng mga pampasalubong, diba? Kasi gustong-gusto ko bumili ng Lakers na merch. Hindi yung original Lakers merch. But, merong Lakers. Pero kapag nagpunta kami sa Rebel, yung mga sports, yung mga sporting goods dito, sobrang mamahal, guys. Like, $50 para sa isang hat. Like, $50 sa isang hat. Nakakaloka. Anyway, nakita namin ito sa Paddy's Market. I think this one was $10. So, okay na siya, diba? Compared sa 50. Si Dan yung pumili nito. Ibibigay ko siya sa kapatid ko kasi he's a huge Lakers fan. And then, ito, ibibigay ko kay Mama Lu. Kasi diba kapag tumatakbo-takbo siya, ginagawa niya yung mga workout niya. Tapos kapag mainit, magsuot ka ng hat. So, yan. Merong kangaroo dyan. And it says Australia on there. And then ito, I think ibibigay ko siya kay Papa. Ito guys, I think $2 lang isa. I think. Sobrang mura, diba? Yung quality niya, hindi siya ganun kaganda. Like, I'm pretty sure cardboard lang to. So, kapag nabasa to, siguro like, magiging weak siya.
Pero, okay na siya, diba? For $2, huwag mo lang siyang basain. Eh, di okay na. Ay! Oh my gosh! Nakalimutan ko, mayroon pala ako ganito. Sobrang tagal ko na naghanap ng mga ganito, guys. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanila. Wide leg pants. Sobrang lalaki. Like, I've ordered online. Malaki sila sa akin. So, like, you know, wala talaga nag-work kapag sobrang liit mo. Kasi mga Asian shop siya. Sabi ko, hala, kakasya yan sa akin. This is size 8. Tinry ko siya, guys, over my jumpsuit. And nagkasya naman siya. Hindi ko alam kung ano magiging itsura niya na, like, wala akong suot underneath. Pero this one looks like this. It's just striped black and white. Meron siyang pockets, which is perfect. And then, I got it in this color as well. Dark gray, tapos may light gray na stripe. Ganyan. Same lang siya. And meron din siyang pockets. Hindi ganun kakapal. So, perfect na perfect siya for summer and spring. Okay, now back into this bag. Meron, oh my gosh. Bumili ako nito kasi wala silang cotton pad sa hotel. So, I had to buy like a cotton pad from Chemist Warehouse. So, nagpunta kami ng H&M maraming beses. Like, lagi kami bumalik sa H&M. Kapag nagpunta kami ng Melbourne, Sydney, like, pumunta kami sa H&M siguro mga araw-araw during the trip. Anyway, si Dan, for some reason, yung H&M, guys, gustong-gusto niya. Like, kasi magaganda yung quality. Tapos, lagi pa silang may sale. Tapos, hindi pa siya ganun ka, like, mahal. So, we got him this. Ito yun, guys. Sobrang ganda, diba? Manipis siya, pero kasi printed siya, hindi siya see-through masyado. And maganda to. Yung iniisip na Dan, isusuotin niya sa Pilipinas. So, gusto niya yung mga maninipis lang, yung breathable. And this one is perfect. Meron siyang pocket. $9.99. So, originally, $20, $19.99. But we got it for only $9.99. Hindi ko alam kung makikita niyo yan. Basta nandyan. Oh, this was on sale as well. Hindi ko alam kung magkano talaga siya originally kasi tinabunan siya. Like, we got this for $12.99 na lang. And ang ganda nito. Ano siya? Polo shirt ba yung tawag dito? Manipis lang siya. As you guys can see, it's a bit see-through. Pero kapag nasuot na siya na Dan, hindi na siya like see-through. Tingnan. Ang ganda ng print nito. It has palm trees. Maganda siya sa summer. Tapos gusto niyo mag-dinner. Tapos gusto mo mag-polo shirt. Ayaw mo naman na sobrang kapal ng polo shirt mo kasi nga sobrang init. So, this is perfect. Meron tayong, maliit na H&M bag. Nasuot ko na to sa Filipino Fiesta. Kasi gusto ko magkaroon ng mga top na, you know, hindi malaki sa akin. Kasi lahat ng mga t-shirt na in-order ko online, baggy sila sa akin, malaki sila sa akin. And lagi kong sinasabi, ayokong bumili ng $15 na t-shirt lang. Pero, kasi birthday ko nga, and kasyang-kasya siya sa akin, extra small siya. So, napabili ako ng dalawa. This is the first one. And kasyang-kasya siya sa akin, guys. I think this is supposed to be cropped para sa mga normal na height ng mga tao. But because I'm really small, tamang-tama lang yung length niya sa akin. It says, Girls Bite Back. $14.99. So, hindi siya nakasale kasi isa siya sa mga new arrival nung nagpunta kami. But then, sabi ni Dan, bilhin mo na kung gusto mo. So, binili ko na. This one says original. And I love the color. Sinukat ko pa talaga siya, guys. Extra small din to and kasyang-kasya din siya sa akin. See, ang ganda ng kulay, diba? And we went to... Oh no, hindi namin to sa Sydney binili. Sa ano, dito na to sa Adelaide actually. Bumili kami ng maraming popo ointment. Dadalhin ko siya sa Pilipinas para pasalubong. Hindi ko sana siya bibilhin. Nag-vlog ako nung I did the Pamasko Regalo shopping. And then, hindi ko na sana siya bibilhin kasi sabi ko, sino ba bibigyan ko? And then, sabi ni Dan, si ano. So, I was like, oh, okay, bibili na lang tayo. So, nabili na ako. So, dito sa malaking bag na to, marami pang mga stuff na galing sa Paddy's Market. Pasensya na, guys, hindi organized tong haul na to. Kung saan-saan ko na kasi nilagay. Meron tayong mga coin purse. Ito, ang ganda ng quality nito, guys. Kangaroo, Australia. Looks like that. Pwede mo siyang lagyan ng coins. Ganyan. So, ibibigay ko to actually kay Papa. And then, I think kay Marlon din kung kailangan niya. Tatlo because it was 3 for $10. So, I think yung isa kay Dan, if you buy only one, it's only $4. And kung bibilhin mo siya sa regular na souvenir shop, it's like $7 each to $10. Sa Paddy's Market, sobrang okay talaga, guys. As in, tatlo for $10 na. Ang ganda na yan, ha? Maganda pa yung quality. And then, I got t-shirts as well. So, may pagbibigyan ako na to actually. This one says Sydney. Dadalhin ko dito sa Pilipinas. Ang ganda ng quality nito, guys. As in, makapal, maganda talaga. And I think I got this for... Oh my gosh, nakalimutan ko na. Wala pa naman silang resibo. Basta mura lang to. I think $10 each lang. Or siguro mas mura pa dun. Basta yan yung isa. Tapos ito yung isa.
Sydney din. Iba lang yung kulay. Ang sobrang ganda ng quality, guys. Sana lang kasya to sa pagbibigyan ko kasi hindi ko masyadong sure. Dito naman tayo sa isang plastic. Now, ito yung pinakaunang binili ko actually. Pagpasok ko pa lang dun sa market. Meron ako nakita dun sa right side. And nagbebenta sila ng mga t-shirt. Tapos may mga flag. Gusto din bumili nila ng flag. So, we got a Philippines flag. So, hindi ko alam kung saan niya ito ilalagay. I think ilalagay niya ito sa office niya. Yay! Pilipinas! Ganda, diba? Paano ba to? Ganyan ba to? Ganyan ata to. Oh, ito maganda to, guys. Gusto ko siya dalhin sa Pilipinas. Kasi meron akong collection ng mga magnet sa fridge namin sa Pilipinas. So, gusto ko siya dalhin doon. Ito ha. Ito, sobrang mura lang. Kapag binili mo to sa ibang souvenir shop, hindi doon sa Panis Market, it will cost you like maybe $2 each. This one is $2 para sa tatlong yan. And ganyan actually yung mga gusto kong magnet na like magnet talaga yung buo. Hindi lang like yung konting round magnet lang sa like specific part ng ano. Ito, buong magnet talaga siya. Like dikit na dikit talaga siya sa fridge mo. So, yan. And then, ito yung pinaka-first na binili ko. Hindi ko alam. I've been really into pink lately. Hindi yung like over pink ha. Lang, yung muted lang na pink. Yeah, I've been really into it. And I saw this. And I think this was only like $4, guys. So, sabi ko, bibilin ko yan. Kasi this is for kids. And alam nyo naman, yung katawan natin pang kids, 12 yung size niya. And ganyan yung itsura niya. Meron siyang apat ba yan? Yep, 4 na kangaroo. And it says Sydney. And ito, I'm so happy na nakita ko to, guys. I think this was medyo may kamahalan siya. But then again, kapag binili ko siya sa mga sporting shop dito, mas mamahal siya. And I've been looking for something like this talaga para ibigay ko siya sa isa sa mga kapatid ko kasi gustong-gusto niya talaga yung Lakers. I think this was $20. So medyo may kamahalan siya compared sa ibang nabili ko. Lakers 24, Kobe Bryant. So ito yung favorite player niya. So yeah, I'm so happy I found this. Ito na naman tayo. Di ko na maalala talaga yung mga laman, guys. Okay. Sobrang ganda nito. Hindi ko na siya tinry, pero sure ko kasi na kakasya sa akin. Kasi this is extra small. So, it is a maxi dress. Aside from rompers, I'm really into maxi dresses as well. And sobrang ganda ng kulay nito. Oh, parang may pagka-deep burgundy. Really nice, breathable material. And this was originally $24.99. I got this for only $5. Nandun siya sa sale rack. And then, ito din, same sale rack nung binilhan ko nun. $14.99 and I got this for only $7. Ano lang siya, black basic cardigan na ganyan. So, iniisip ko, isusuot ko siya together with that maxi dress kapag, like, you know, nagka-travel kami kasi gusto ko na chill lang yung suot. Pero kapag nilamig ka, kailangan naman ng cardigan. So, yeah, that. Ay, ito yung mga t-shirt na binili ni Dana. Sobrang happy ako. Kasi, sobrang hirap niyang kumbinsihin na bumili ng mga damit. So, nung nagpunta kami ng H&M, sabi niya, yup, I'm gonna shop. And I was like, thank you, Lord. Ito, guys, nasuot na niya to. Sobrang ganda nito kay Dana. Suot na niya to. Nagpunta kami sa Filipino Fiesta. Ito yung sinuot niya. Ang ganda, diba? Ang bango ah. Nalabahan ko ba to? Perfume niya na dan. Very similar to that other one. Iba lang yung print niya. My pocket. I really like that. Sobrang ganda. Ano to? Aww! Ito yung ano, gift ng mama niya. Binigay niya kasi sa amin nung papunta kami, nung hinatid niya kami sa airport. So, nadala namin siya sa Sydney. But yeah, it says, for a special daughter-in-law. Binigyan niya ako ng gift kasi doon lang kami nagkita kasi umalis din sila like before kami umalis. Basta, sobrang ayaw nila ng puti. But, white and black stripes, he actually was fine with it. So, I think $12.99 lahat kasi ito $12. So, I think this one mas mura siya or I think $14.99 to. And this one $12.99. Ang mura na niyan, guys, ha? Tapos maganda yung quality. Yan. Meron din ba itong packet? Yes, meron din siyang packet dyan. Ang ganda. Ang ganda nito. And then, last day namin sa Sydney, naglalakad-lakad-lakad kami. Naglalakad-lakad-lakad. Ang daming lakad. Sa Chinatown, dun banda, meron kami nakita na like Korean churba-churba na siya. And I got mask. So, this is, I think, 6 for $10. 2 for 6. Meron silang pa-promo na ganap. So, I got, Esfolio. So, ito yung mga Esfolio mask. So, meron tayong red ginseng. And then, that pearl, bird's nest.
And then that one is aloe essence mask. Dinalawa ko yung aloe kasi maganda yung aloe. And then meron tayong pearl. And then meron tayong banana. And then last is itong bag na to. So we went to Zara twice. Yeah, we got something from Zara twice as well. So ito yung ang bango. Bakit ka mabango? Bakit ang bango? Wala, ang bango nito, grabe. Bakit ang bango-bango mo? Anyway, I got a pair of pants and this is actually a bummer. Kasi nung bumalik na kami galing sa Sydney and gusto ko na siyang suotin, hindi ko siya masuot kasi faulty yung product. Nakakaloka, guys. Hindi ko siya napansin. Pero tingnan niyo yung dito. See? Sira siya. Hindi ko to napansin. I think tinry ko pa naman to. Hindi ko talaga alam. But this is from Zara Basic. It looks like this. Tinanggal ko pa na naman yung yung tag niya. Kasi nga, tinanggal ko agad kasi susuotin ko na sana siya sa work. Tapos, napansin ko, meron siyang mga ganun. So, binalik ko siya sa bag kasi ibabalik ko siya sa Zara namin dito. That one was $39.99. So, see, mahal siya. Pero kapag sa mga pants kasi, alam ko na mapapamahal talaga ako kasi walang mura na like, kasha talaga sa akin. Ang hirap hanapin. And ito yung last, but definitely not the least. Sobrang happy ko na nahanap ko to, guys. Hindi ko ini-expect. See? Ang ganda nitong bag na to. This was, how much ba to? Naka-sale to eh. I spent, wow, guys. Guys. Akala ko mga 35. Pero I got this for only $25. And I think, siya, half price siya. So, $50 siya originally. I got this for only $25. Ang nagustuhan ko sa kanya is yung tassel. Tapos, sobrang gaan din niya, guys. And maganda yung quality. So, ganyan yung itsura niya. Nandun ako for a few minutes kasi iniisip ko kung kukunin ko ba yung black or yung ito. Kasi yung black, meron siyang gold hardware. And alam niyo naman ako ay may gold. But sabi ko, meron akong black na bag na meron ding gold hardware. So, might as well just choose this one. And I'm actually really happy that I chose this. Meron siyang compartment dyan. Meron din siya sa likod. And then the main one is there. Tapos meron pa siya maraming compartment sa loob. Bakit ang bango ng bag? But yeah, this one, favorite purchase doon. Ay, kaya pala mabango. Meron pala tayong sabon. Ito, bili namin sa, nung nagpunta kami sa Manly. Nagpunta kami doon and nakabili kami ng sabon. Kasi napadaan kami and sobrang bango. Hinanap namin kung ano yung mabango and ito yung mabango. This one is, I think pineapple tapos mango. Yung niya, combination niya, sobrang bango niya, guys. I think I got this for like $4. Tilly, Australia. Anyway, that is it for this video. Yun na yun lahat. Again, the details of the giveaway will be below. Good luck sa lahat ng sasali. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah!